Hi guys! Welcome back again sa aming channel. Today nga pala guys is July 12 and it's Friday guys. And yung panahon hindi ka aya-aya kasi kanina pa lang mga 12 o'clock in the afternoon umulan na agad. So napakahirap talaga pag ganun guys. And actually talagang nagmadali ako kanina para sa mga kambing namin na nakapastol or nakatali dun sa isang area din namin. At nang hindi sila maulanan. And luckily naman guys, ay naabutan ko pa din talaga sila na hindi pa umuulan. So, ayun, takbo ulit tayo, mga takbo serye natin dahil sa ating mga alagang kambing kasi nga hindi sila pwede ding mabasa. Nga pala guys, ayun yung mga alaga namin dito sa baba. Ayun, as you can see, naghihintay na sila na magbigay ako ng pagkain kasi nga 3 PM na rin guys. And medyo maulap nga din talaga. Ayan o, lumalapit na sila. Kasi nga, baka nagdala na ako ng pagkain at yan din yung talagang hinihintay nila. So, nandito yung inayos ko kahapon guys. Tingnan ko lang ulit kung okay na yung kanyang pesto. So, ayan guys, nilagyan ko nga pala yan. Yung hinati namin na container dati guys, na nilalagyan ng tubig. So, ayan na siya sa ngayon. And mas maaliwalas na din at the same time, hindi na nahuhulog or na wawala sa kanyang binaglilimliman talaga yung kanyang mga itlog. Mas okay na rin talaga na nalagyan ko guys. Kasi napaka-incubated na or nalilimliman niya talaga lahat ng mga itlog. Yung mga kulungan nila Apollo, lilinisin ko guys. Kasi ang dami na nga rin ipot guys. And mas mabuti na yung sa ngayon pa lang is maglinis na tayo kasi baka magkaroon ng mikrobyo and lumala pa magkasikit. At wag naman sana talaga. Kaya maglilinis na rin tayo. So, ito pala guys, may Integra 2 ako dito. So, bibigyan ko na to ng pagkain si Apollo. Tsaka yung mga sisiyo. Kasi nga, hapon na rin. So, mamaya magbibigay ako ng tubig sa kanya. Ngayon, ito lang muna. Ayan. At nang makakain ng mauna sila. Tapos dito rin sa kabila guys, itong mga sisiyo. Ang tatakaw pa naman ito. So, hindi ko pa kinukuha yung nanay guys kasi hindi pa namin din siya gagamitin. So, lalagyan ko to ng mga 5 scoop guys. Ayan. So, ayan yung mga sisiyo dito. 2 lalaki tsaka 1 babae. And yung sa loob is madali ko lang nalinisan kasi nga konti lang din naman yung ipot kasi nga sila lang din naman yung mga nandito. So, nga pala guys, makwento ko lang din yung manok na nasa likod na black. Ay, nangitlog ulit siya. So, nasa 9 na yung itlog na doon. So, anytime within this week or next week, maglilimlim na rin yun. And i-update ko kayo ulit dun sa kanya. So, itong mga nakuha ko dito, guys, ilalagay ko dito sa labas. Ayan. Okay lang yan dito, guys. Kasi wala naman iba na nakakagala. Kundi mga manok lang din. Yung sa labas din namin, guys, ayan. Nagpatanim kami dyan ng mga pagkain, no? Aming mga alagang kambing tsaka baka. Guys, ito pa, labasin natin si Doy-Doy guys at nang makita niyo siya. Ayan o, diba? Ang kulit. Oh, makulit talaga siya guys kasi nga, akala niya nakikipaglaro ako dun sa mga manok. Hindi naman kasi talaga. And always kasi, ito nilalaro ko kaya ayan. Talagang napakakulit niya kapag nandito ako sa loob, tapos nagliliwaliw din siya. Napakakulit talaga guys. And kumakasta na siya at the age of 5 months. Oh, 'di ba? Oh. Ang kulit. Ang laki na dun niya. Ayan. Napakakulit nito. Guys, story time lang. Namatay yung nanay ni Doy-Doy kasi nung pagkaanak sa kanya dun nagkasakit agad. Hindi ko alam, baka kulang sa vitamins. Kasi nga nung mga panahon na yun is wala pa talaga kaming idea sa mga kambing. And sa ngayon, after 5 months, ay naku, luckily naman, nabuhay siya guys, sa awa ng Diyos. And, ayan, napakakulit na. Ang laki na rin. Ako na yung nagpadede sa kanya guys, pinagatas namin to.
And baby boy ito siya. Ayan. Baby boy. Ang laki ng egg. Ayan. Ang kulit-kulit. And hindi namin siya pinasama dun sa mga ibang kambing, guys. Since naaawa nga ako kasi sanay siya sa akin. Kaya ngayon, nandito siya sa aming yard. And siya yung nagmamayari ng isang kwarto na may elevated na matting. So, ayun, ang bigat-bigat niya, guys. O, di ba? Ang cute-cute at ang kalambing. Ayan yung aming doy-doy. Busog na busog. Jeng-jeng! Ayun, pinapasok ko na rin kasi nga magpapakain na rin ako ng mga iba naming alaga dun sa mga naghihintay na sa labas. Punta tayo sa loob at kumuha tayo ng mga pagkain ng ating mga alaga. Guys, ito nga pala yung kanilang pagkain sa ngayon. Ayan, Integra 3 and yung mais, guys. So, alam nyo ba, guys, na maganda yung mais, lalo na ngayon na tag-ulan para sa mga alaga natin kasi nga medyo mainit to. Kung kayo din ay nagtitipid, guys, okay na rin kasi nga mas mababa din siya kahit papano sa mga commercial feeds tulad ng Integra. Medyo mahal din ang presyuhan. Kaya kami, guys, yung ginagawa namin dito, lalo pa ngayon na tag-ulan. Pero even nung nakaraan kasi nga gusto rin namin makatipid, lalo na wala kaming breeding nun, ito talaga yung pinapakain namin. So, meron kaming crack corn, tsaka Integra 3000. Doon sa binigay ko kanina kanila Apollo, guys, tsaka nung tatlong may anak na isang inahin, is Integra 2000 yun kasi nga bago pa sila dito and kailangan ng adjustment. And yung iba natin dito na mga alaga, ayan, nagkakagulo na nga. Kasi, ayun, saan kayo nakakita niyan, guys? Merong pato, oh. Ang kulit-kulit. Inaaway niya yung ibang mga alaga. So, ayan yung mga alaga namin, guys, oh. Oh, diba? Ayan, nagsisilapitan agad yan. Halos lahat ng mga na-breed namin dati, guys, is ayan, oh, mga itim. Kaya ganyan yung mga kulay. Ayan, aside dun sa mga pato na itim, guys, ha, ito yung dalawa na sinabi ko nung nakaraang video ko na galing kay Bayaw. And ayan, yung mga ating manok na nandito. So, magbudbud tayo sa labas, guys, at nang matapos na natin yung ating routine sa kanila. And try natin humuli, guys, ng mga ilang manok na itim na yan. At nang makita nyo din yung mga itsura nila. So, oops! Huwag kang tumalon. Wait lang. Wait lang po. You should wait. Paggulo ng mga pato, guys. Tapos sa inyo, guys. Teka lang. Hindi sila sanay actually lahat. Kasi nga, simula nung pagkabata nila, ay pinakawalan lang namin. So, ayan, yung ating isang black dito na babae. Pagpasensyahan nyo na, guys. Hinahawakan ko lang talaga na mabuti kasi nga baka makawala. Pero ayan yung kanyang kulay, guys. Oh. So, ayan yung kanyang mukha, guys. Ayan. Ito naman yung kanyang katawan, guys. Umayos ka naman po. Ayan. So, ayan yung ating babae. Ayan. Try kong humuli rin ng isang lalaki mamaya. And ayan, yung kanyang mga paa, guys. Ayan. What? Shh, huwag kang makulit, day. Ayan yung kanyang mga paa. Paano ba hawakan? Nakalimutan ko na, guys. Ano ba yan? Pero ayan, oh, ganyan kahaba yung kanyang mga bias. And yung wings niya, ayan, guys, halos fully feathered na rin. And napakaganda na nga din ng kulay. Napaka-shiny na rin at the same time. So, try kong humuli naman ng isang lalaki ulit at ipakita ko sa inyo. Ito. See? Okay siya dito, guys. Kahit pa paano ay nahahawakan ko rin siya kapag nagpapakain ako. And so ngayon, ganyan siya. And makikita niyo naman yung kanyang mata. Ayan. Take a look closer. Ayan. Diyan lang yung mukha mo. So, ayan yung mukha niya, guys. Yung beak niya. Makapal rin, guys. Ganito yung kulay niya. So, same as kanina, guys. Napaka-shiny na rin. So, yung paa niya ay mataas. Mataas na mataas talaga, guys. Ayan, oh. Ayan. Ganyan yung kanyang paa. So, napaka-stretchable. Anyway, ganyan yung kanyang paa, guys. Napaka-taas din ng paa niya. Ayan, oh, imagine. Mga 2 dangkal ko rin siguro. Ano ba yan? Ang daming ipot, guys! Kasi nga, nakawala sila. So, natural na may mga ipot talaga sila. And yung wings niya, ayan, halos fully covered na rin. Ayan. So, anytime soon, marirelease na rin namin to kasi nga malalaki na din talaga sila. So, eto yung manok. Ayan. So, ayan, compared kanina, mas okay siyang hawakan kasi nga nahawakan ko na rin siya. And, ayan. So, ayan yung ating manok. So,
etong mga manok na to guys, or etong mga age na to is talagang nagpapalaki na lang ng katawan. At the same time, merong iba na nagpapatangkad pa talaga kasi nga hindi pa nila na-reach yung kanilang pinaka age. Kasi nga yung mature age ng manok ay nasa 8 to 10 months. May mga ilan na 7 months eh, pwede na rin kumasta. At the same time, depende rin yan sa conditioning guys. And the way na pagpapalaki sa kanila, kung healthy talaga sila, kung hindi sila nakadanas ng sakit, eh talagang magaling or maganda yun guys. Kasi nga, eh mas madali silang matured and pwede nang kumasta. So sa ngayon, yung mga ganito is hindi pa, napaka-baby pa rin actually nung kanilang mga boses. Hindi pa nga din sila tumitilaok. So sa susunod siguro. So ayan yung ating lalaki dito guys. So magsasabod na tayo ng mga pagkain nila. Kasi kanina pa talaga sila nakatingin sa akin guys. So yun guys, para sa amin pinakamainam talaga yung mais, lalo na nga na tag-ulan na. So mas maganda sa kanila kasi nga medyo mainit. At the same time, kung gusto mo ring makatipid, eh maganda yung mais kasi nga kahit papaano eh mas mura nga din yung crack corn or yung mais kumpara sa mga commercial feeds na mabibili natin. Pero again guys, disclaimer, nasa inyo pa rin yan guys. Kung susubukan nyo yung mga pamamaraan na nagamit na rin namin dito sa aming yard. So it's up to you guys whether gusto nyo subukan or hindi. So ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood. And if you haven't subscribed guys, please do consider subscribing, like our video, and also share to your friends. Anyway guys, don't forget also to like and follow our page on Facebook and TikTok account guys, Inday Puypuy pa rin. So ayun lang guys, maraming salamat. Please do good everybody. Goodbye and peace out!